na po. <laughs> Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, badong aratelis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no. Sabay-sabay na po yung mga issues, natatambakan na po ang uh, ang kasalukuyang pamahalaan. Ah, uh, kasama po riyan itong NFA, na wala na po nag nag-uungkat. Uh, ito pong loto na naungkat lang kanina. Uh, ano pa ba? Loto, uh, yung chocolate hills, at iba pang mga protected area. No? Pero involved po rito lahat sa mga nauna ko. NFA, chocolate hills, loto. Involved po dyan lahat ng mga government officials po ang involved dyan, no? Uh, yan po dapat ang tinututukan ng ating mga, ng investigasyon kung meron man imbestigasyon. Pero nakatutok po lahat ngayon, as usual, sa mga kalaban. <laughs> kalaban nila sa politika. <laughs> si kay Ke Apollo Kibuloy at ngayon po, idinadawit ng idinadawit na ito pong si Pangulong Duterte. Yan, may bago na pong pagdadawit kay Pangulong Duterte na yung tandem po ng mga uh, senador na si Reza Ontiveros at saka tong mga kongresman na makabayan na uh, pinangungunahan siyempre ng ating uh, uh, ng best friend ng bayan si Franz Castro. Yan po ang paglilingkod natin pero bago 'yan kung bago ka palang dito sa ating channel mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. Alam nyo po, eto ha, real talk. Dami po. Sabay-sabay na po, no? Eto po, lahat ng issue na to, man-made po to lahat. Wala po tayong, ah uh, sa inuulit-ulit ko, na napakabuti pa rin nung nasa taas. No? Wala po tayong... Uh, talagang yung galing pa po natural, no? Swerte kung tutusin. Kasi si Pangulong Duterte hindi tinantanan. Ito po pa na yung mga gawang mga ng tao, ang mga issue. Katulad po niyan. NFA. Kamakailan lang, ang dami pong sinuspindi. Alam niyo po ba ngayon na yung mga sinuspindi, tapos na po yung preventive suspension ang tanong po, ano po nangyari sa kanila? Preventive suspension para po maimbestigahan kung sila po ba ay involved dito. Kasi wala po nag... Gusto nilang ibaon eh. Lahat ng issue gusto nilang ibaon ngayon. Huwag po natin kakalimutan, may issue po yung NFA, baka natatabunan po bakit po kinakailangan tong issue? Isa po sa inaangal ng mga Pilipino, yung napakamahal na presyo ng bigas. Paalala lang po natin kung ano po ginawa ng NFA. No? Ibinenta po ng 25 pesos yung mga bigas dito po sa mga trader na nagbebenta sa atin ng mura. Yan po, involved na involved po yung NFA dyan. Siyempre, preventive suspension, nag-e-expire yan ang tanong, ano na po mangyayari? Ngayon pong nag-expire na yung preventive suspension. Ililift na yan. Meron pa po bang ma, ma, mananagot? Kinakalimutan na po ba na lang natin? Tinatabu na na lang? Kibuloy na lang ng kibuloy? Second part na. Dinadamay na ngayon si Duterte? Asan na yung mga mananagot dito sa Ha? Huh? Asa ni eh mananagot dito sa anong tawag diyan? Dapat diyan sa nagtinda ng 25 peso sa mga traders. Napakalaki pong pagkalugi niyan sa atin. Napakalaki po na eh, hindi ko po maintindihan bakit nakatutok tayo lahat sa isang pribadong si pribadong tao na si <coughs> Opo, Si Duterte pa rin ang target nila ngayon. <laughs> okay. Iyan po, no? Dapat hindi natin iiwan yan kasi mukhang matatabunan po sa dami ng issue. Dinadaldal po ni Tolpo ngayon. Siyempre, lahat nakapokus kay Tol Tolpo. Ito pong, o, oh, yun na po yun. Yun yung latest dun sa NFA. Baka naman wala pong maparasahan dyan. Baka naman wala pong uh, kasi hindi ko po alam eh kung ano pong titignan natin eh. May may mayroon na kung paglabag na sa tingin natin, merong paglabag diyan. Bakit po hindi Bakit po hindi siya pinapansin ng mga kongre ng kongreso? Bakit hinahayaan? Eh ito ang issue talaga ng tao, bigas. Okay, ikalawa, itong sa loto. Ah, sabi na eh. Yung paliwanag talaga nila, palpak eh. Ngayon po, pinalalabas naman nila yung kubrador. Kubrador daw yung, uh, hindi naman daw yun yung tumatama, kundi kubrador. Eh, sinabi ni Tulpo, yung kinukubra niya, 225,000. Alam niyo po, sa isang hindi ko po alam kung normal po yun na tumataya ng 500-500 yung mga tao. Tapos doon sa isang lugar, napakaswerte naman yung tao na yun. Kayo po ba, normal po ba yun? Kung 225,000 ang tinamaan nyo, ipapakobra nyo pa? Dahil nalalayuan kayo? Putsa kahit po ako, kung ako taga-butuan at sa Maynila ako po kukubrahin 225,000, Pupunta po ako sa Maynila. 225,000 yung tinatamaan ko eh. At yung nakubra ng iisang tao na yun ay yung ketulpo. 8 million o 9 million. Wala pa, wala wala ba yun? Wala walang anomalya doon. Napakalambot po, tinataasan lang ni Tulpo ng kilay. Alam niyo po si Tulpo, alam ko yan, galit na galit yan sa mga maliliit na bagay. Pero yung tumatama ka ng halos isang taon, siya yung kumukubra. Nakawalong milyon na kubra o siyam na milyon na kubra. Hindi nyo po ako mapapaniwala na 225,000 tinamaan ng isang tao ay papakubra doon sa laging kumukubra. Ipapakubra po doon sa laging kumukubra, 225,000, maniwala ako. No? O ano pa yung natuklasan natin? Putya, meron palang tumaya. Yung tumama ng 600 million, tum ang taya pala noon, 30 million sa isang outlet, 30 million sa isang outlet, 30 million sa isang outlet, 90 million ang tinayaan niya. 90 million yung taya. May tao bang tataya ng 90 million? Nakakataka, no? May tumataya ng 90 million sa isang araw ng bola ng yung 600 million tapos tuma, tuma tumaya, tumama siya ng 600 million. Ang puhunan niya, 90 million. Ang dami pong question talaga eh. Ewan ko lang kung, kung magaling magkwenta yun, yung tao na yun. Pero kung purpose mo ganun, matayaan lahat ng numero at yun ang kombinasyon, eh teka muna, bakit hiniwalay-hiwalay mo pa sa iba't ibang estasyon? Bakit hindi nilang sa isa? Tapos, pumapayag yung PCSO ako may nakikita kagad ako kung ano eh, para hindi na po ma maulit 'yan. Kung sino yung tumaya, tumama, yun po yung kukubra. 'Di ba? Para hindi na sasabihin na eh kasi kubrador eh. Hindi naman siya yung tumatama, pero kubrador. Hindi ko talaga maunawaan eh. Yan dapat mga tinututukan natin kasi involved yan pera yan ng tao eh pera ng taong bayan, tapos yung PCSO, gobyerno. O kaya lang, baka pag na-issue, i-privatize nyo naman. Putya, wag naman sana. Lahat na lang ng may issue, pinaprivatize nyo. Tutok na tutok. Ang daming problema. <laughs> hindi ko hindi ko talaga makuha yun. May isang tao, kumu nakakubra siya ng siyam na milyon. Ang swerte naman ng mga tao ron sa kanila. <laughs> malamang kas... Tignan nyo po ha. Sa loob ng isang taon, pabalik-balik yung kubrador na yun. Paano pabalik-balik siya? Kung yan po ay malayo sa sentro, malamang yan tao na yan, nasa mga nugnug, <laughs> mga liblib -lib na lugar ang swerte naman ng liblib na lugar na yun, tumaman, hindi po major price ang tinatamaan, ha? yung mga sampu-sampung piso. At yung tama po ng sampung piso, 500 po kung tumaya, yung tumatama. Yun ang, meron palang tumataya sa isang numero na 500. Na, nakukuha niyo po ba? Ang alam ko, kung malakas kang tumaya, marami kang numero sa 500, di ba? Hindi yung isang numero, 500 ang tataya mo. Tum <laughs> ang hirap ang hirap paniwalaan, no? Ang hirap talagang paniwalaan yung mga sinasabi ni Tulpo eh. Pero mas hindi ako mas nahirapan akong paniwalaan na siya ay tumataas lang yung kilay. Eh pucha sa iba, sa PTA, alam ko, gigil nagigil gigil ka, tulpo eh. PTA, kusa po nagbigay yung mga magulang. Contribution, na naalala nyo, galit na galit yan sa PTA. Tapos eto, tumata tumatama. <laughs> hindi hindi ko makuha eh. hindi ko makuha talaga yung mga logic no hindi ko talaga makuha yung ngayon ngayon eto pa Andami ng issue eto pa lumalabas na ngayon nakikita niyo yung automatic na binintang nila kay Duterte yan yang chocolate till sabi ko nga putang ano yan naitayo kay Duterte tinago sa atin ng ng malupit yung pala ang ibig nilang sabihin 2018 pa nabigyan ng uh, nabigyan na raw ng kung ano man yung binibigay nung para makapagtayo ng permit. Eh ang tanong, dumaan ba kay Duterte? <laughs> Malamang hindi. <laughs> Mga tulong <laughs> Mga kurimaw talaga utak niya. Isisising yung chocolates kay Duterte. Hindi po dumaan kay Duterte yan. Bakit nyo sasabihin na yung permit lang pala? Ibig sabihin, aminado sila na hindi na sa panahon ni Duterte tinayo yung permit lang. Ibig nyo sabihin, lahat ng in-issue na permit sa buong Pilipinas ng mga lokal. Lokal lang po yan. Naman po hindi naman po presidente nag ha Hindi naman po presidente nag-i-issue ng mga permit. Pero kung tinayo yan sa panahon ni Duterte, Puta, panay mura abutin nung no nagtayo niyan. ng resort na yan. Kaya hindi nyo pinagbubulan nyo lahat. May automatic sila eh. Ah, may issue ba? Isisi -isi kay Duterte yan. O oh, Chocolate Hills. Issue po yan. Involve po yung mga government. NFA issue po yan involve yung mga government employee, yung mga taga NFA, pinasosweldo ng gobyerno. Pero walang kinokontemp, walang <laughs> walang gustong ipakulong, no? Ano na ngayon eh? Tapos na suspension eh. Naimbestigahan ba? Meron bang lumabas ng mga dapat makulong? O ngayon sa PCSO, paano nangyayari to? Bakit ang gusto nyong ipakulong? Bakit ang gusto nyong ilabas yung mga pera? Bakit wala na nanawagan sa inyo ng, ng buksan yung pera ni nung taga-PCSO? Nagtatanong lang ako, bakit si Kibuloy na privado? Private si Kibuloy. Bakit si Kibuloy na hindi taga-gobyerno? Gusto niyong pabuksan yung bank account. Bakit wala akong naririnig na pabuksan yung bank account ng mga taga-NFA, taga-PCSO, at saka yung mga pumirma dyan sa sa mga Chocolate Hills na yan? Bakit ang tutok ng lahat kay Kibuloy na hindi naman taga-gobyerno? Kung na-establish nyo na may kasalanan sa si Kibuloy, tulungan nyo yung mga sospek ay sospek <laughs> tulungan nyo yung mga victim di ba kung naniniwala kayo na may kasalanan si Kibuloy tulungan nyo yung mga biktima magsampa kayo ng kaso bigyan nyo ng abogado para magkaroon ng katarungan kasi ginagawa nyo sa mga biktima biktima na nga sila pagpalagay lang natin hindi ko sinasabing biktima sila kung totoong sila yung biktima, binibiktima nyo pa uli. Di ba? E sinasalang nyo sila sa public scrutiny na hindi naman nararapat. Tignan nyo. Pinapanood sila ng tao. Siyempre yung mga tao, bakit nakatakip na mukha yan? Bakit ganito yan? Bakit ganun? Sinasalang nyo sila sa buwelta ng mga tauhan ni Kibuloy. Sa totoo ha, ah, pa, yung mga taga-kingdom, hindi ko po sinasabing guilty si Pastor, sinusuportahan nga natin. Ang sinasabi ko lang, kung totoong concern to si Ray Ontiveros at iba pa, dyan sa mga biktima, tulungan nyo na magkaroon ng katarungan sa korte. Hindi po korte ang Senado. 'di ba? O sinasalang nyo ngayon. Lahat ngayon nagre-react, peke 'yan, peke. O edi eh, sila sila ngayon hindi kayo nakakatulong sa kanila. Kayo sumisikat pero yung big, yung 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 uh, mga testigo nyo, pina-public scrutiny ng mga miyembro, eh kung kinorting nyo yan, hindi hindi na sila doon na, na magkakaroon na ng katawala eh. Okay. At saka yung prioritization po ng pera ng taong bayan. maring wala po nagsasabi nito, pero ako po, pera po ng taong bayan ang ginagamit ninyo sa pag-imbestiga sa Senado. Bakit po ang concern ninyo na investigahan yung mga uh, private citizen na dapat kinokorte nyo na. Di ba? Ilang beses nyo gustong investigahan si Pastor Apollo Kibuloy? Ikaw rin na nagsabi, Senator Renteberos. Ang sabi mo nun, ah, eto lang pala, ang sabi mo, may naiisip ka ng gagawing batas. Tanong, sa naiisip mo bang gagawing batas, kinakailangan ng input si Pastor Kebuloy? Hindi mo magagawa yung batas na naiisip mo? Dalawa kasi yung concern, eh, di ba? Ang concern ninyong mga senador, makagawa kayo ng batas, batay dyan. eh sabi mo, meron ka nang naiisip na gagawing batas. O di okay na, tagumpay na yung ginawa mo matagumpay na yung hearing mo. bak ngayon, ang isa pang concern, magkaroon na ng katarungan yung sinasabi mong biktima. Ang tanong ko, magkakaroon ba sila ng katarungan sa Senado? Siyempre, hindi. O edi, bigay mo naman sa kanila yung, yung para naman sa mga biktima, sabi mo. Di ba? Bakit hindi mo ibigay sa kanila yun? Eto pa, sa kongreso naman bakit nyo nga uli pinapatawag si kasi icocontempt daw nila eh si pastor Kebuloy bakit nyo nga pinatatawag si pastor Kebuloy kasi gusto nyo ipagtanggol niya yung prangkisa ng SMNI eh di ba dalawang second hearing na na pinatatanggal nyo na. Pangalawang hearing na yung tatanggalan nyo na ng prangkisa, yung SMNI. Kung tinatanggalan nyo na ng hearing si ang SI hearing kung tinatanggalan nyo na ng prangkisa yung SMNI, para saan pa yung pagdalo ni Pastor Kebuloy? Para ipaalam sa kanya ng personal na tatanggalin namin. Hindi naman nakadirect kay Pastor Kebuloy yung issue nyo eh sa House di ba ang issue ninyo, tanggalan ng prangkisa yung SMNI? hindi naman kay Kibuloy. Wala namang kasong kekeblo yung yung SMNI. Ngayon, kung ayaw ipagtanggol ni Kebulo yung SMNI, kaya yung nga tatanggalan na ng prangkisa, 'di ba ganito 'yun? O dahil ayaw mong umatin, tatanggalan na namin ng prangkisa hindi kayang ipagtanggol ng mga pinadala mo eh. Di ba? Hindi nila kayang pagtanggol, ayaw mo na maipagtanggol. Ang consequence ng hindi mo pagdalo ay tatanggalan na namin ng prangkisa. E eh, tinanggalan nyo na ng prangkisa. Pangalawang rating na eh. Pag nagpangatlong rating, tanggal na prangkisa. O bakit pa dadalo? Para ipamukha nyo sa kanya na wala ka ng prangkisa? <laughs> <laughs> Napaka-sadista nyo naman. Hindi po ba pag hindi kinukontest ng tao, kasalanan na ni Pastor Kibulo yun. Ayaw mong ipagtanggol yung prangkisa nyo. Yun. Tatanggalan na namin. Bet nyo pa pinadadalo. Magkaiba po kasi yun eh. Kerry Sauntiveros kasi gusto niya makita si Kibuloy inspiration sa paggawa niya ng batas dito naman, gusto nyo siguro makita para ipamukha sa kanya na be, wala ka ng prangkisa. Ah. <laughs> Pag umatin po ba si Pastor Kibuloy, babawi, eh, marerestore yung prangkisa? Ah? O hindi naman pala eh. <laughs> Ayun naman no. Okay, balik na po tayo. Ito po yung pinagtutuunan nyo dapat, yung iba pa eh. Yung NFA, gusto po namin yan, magkaroon. Yung pinakamalaki pong issue natin ngayon, kung sino-sino kung po sumasaw-saw. Pero dahil nakikibuloy kay kayo nakatutok, ano po yung purpose nyo na makikibuloy? Bukod kay Reza na gustong makulong. Pero hindi nyo po mapapakulong sa kibuloy. Di ba? Kaya pala, kaya pala ayaw nilang tantanan si Kibuloy. Gusto nilang idamay si Duterte. Yun lang naman po yun. Eh. Gusto po nilang ipakita na kaya ginawang administrator yan si Duterte. Kasi may pera dyan si Duterte. Pinangangalagaan ni Duterte yung pera niya rito sa oh, di ba? Kasabwat, yun yung sabi. Kasosyo. Hindi pala kasabwat, kasosyo kasosyo, magkasosyo sila sa kingdom? Alam nyo, concern si Pangulong Duterte sa naipundar ng kingdom. Alam niya na eh, naunahan na kayo eh. Sa totoo lang, imu-moves nyo pa lang, nakita na ni Duterte. Titirahin na nito so, sunod yung inyong ano na, yung inyong pondo na. Naunahan na kayo ngayon. Ginawang administrator na si Pangulong Duterte. Bago nyo makumpis yung pera ng kingdom, dadaan na kayo ngayon kay Duterte. O ngayon, sinimulan na ngayon si Duterte. Ito po, sinimulan na ni ano, di ba? Sabi ni Reza Ontiveros, uh, papatawag natin din niya si Duterte. Pag nakita natin na may ugnayan. Ito po si Franz Castro ngayon. Ito po ang sinasabi ni Franz Castro. Sabi naman ni Franz Castro, dahil po sa sinisilip na nila yung yung uh, pag-aari ni Kibuloy, eh nananawagan na naman to si Castro na ilantad na yung salen ni Duterte. Dito na ako nagiba sa katatawa eh. Natatawa po ko sa alam alam nyo po, eto ah, lahat po ng uh, government employee nagsasubmit po ng sal -IN. Si Pangulong Duterte po may sal-in po yan. Yun lang po ang trabaho ng sal No? Ngayon, para saan po yung sal -IN? Pag ikaw nireklamo ka na nagkamal ka ng salapi, pag nereklamo ka, Halimbawa sinabi, ah, uh, ikaw, kasi labag sa batas yun, may, may ari-arian ka na hindi mo nilagay sa salin. Kung ikaw ay government employee, di ba? Dapat lahat ng ari-arian mo nasa salin. Ngayon, para saan yung salin? Bakit taon-taon nagsasubmit yung mga government employee? Kami taon-taon nagsasubmit eh. Para makita kung may ninakaw ka. Ibig sabihin, bigla kang nung nagsimula ka, naging presidente ka, ang kayamanan mo 1 million. After two years ng pagiging presidente, naging 10 million. Kinakailangan yung dagdag na 9 million, may paliwanag mo sa salin. May paliwanag mo. Kung kakasuhan ka, hindi po po pwedeng galawin yun. Ang gusto ni hindi pwedeng ilantad 'yun. Yung salin ko hindi pwedeng ilagay sa ah uh, Kasi s'yempre kahit kami public, private naman namin yung pag-aari, imaginein po niyo. Kung lahat po ng pag-aari ng mga government employee ay diaryo niyo. Eh 'di lahat ng mga kidnapper, puta. Sino ba mga mayayaman na teacher? Ito, simple lang tong teacher na to. Ha? 100 million pala pera nito sa bangko. Kidnapin nga natin anak. Yun po yun eh. Hindi po po pwede na para sa kapahamakan po ng mga government employee. Mamanmanan, nagtagon-tago ka. Mayaman ka na dati bago ka naging teacher. Mayaman ka na dati bago ka naging pulis. Tapat ka pa, nilalagay mo pa yung kayamanan mo dati pa. Puta, wala nakakaalam na mayaman ka pala. Nilabas ni inquirer yung yaman mo. Di nakapila ni mga holdapper, kidnapper. Bawal po yun. Ang gusto nito ni Franz Castro, ilabas ni Duterte. Hindi na po presidente si Duterte. Duterte. Hindi na po presidente. Ano pong pakialam nyo sa salin? Tapos na po yung mga panawagan nyo na salin. Kung meron pong paglabag si Duterte, sa tingin nyo, yumaman siya, sampahan nyo ng kaso. Wala naman kayo maisasampang kaso dahil chamba lang kayo eh. Ang gusto talaga lang nila, alam nyo kung ano lang gusto nila, yan lang, pahiwatig lang. Parang katulad kay Sara Duterte. May 125 million niya na confidential fund. Ginastos ng labing isang araw. Hindi naman nila masabing binulsa. Ginastos sa, dep sa vice president. As vice president, ano po masama? Wala pong masama. Andam, lahat po na akusasyon nila sa mga Duterte, sa totoo lang po, matatali ng mga Duterte at hindi sila magnanakaw. Kaya lahat ng akusasyon nila, panay pahiwatig lang, pinapahiwatig lang. Sinasabi lang, oh, ang laki ng confidential fund mo. Eh ano ngayon? Bawal bang magkaroon ng confidential fund? Hindi bawal. Kung hindi bawal, ano inaangal nyo? Wala. Gusto lang namin palabasin kasi hindi kayo magnanakaw. Gusto namin palabasin na magnanakaw kayo. Kahit wala kayong binibintang, kaya namin yan. Kasi yung mga follower namin nakanganga lahat eh. Bobo lahat eh. Yung mga vlogger nga namin, yung pinakamatalino ng vlogger eh. Hindi maunawaan kung ano yung deal eh. <laughs> Anong kinalaman ng Sal e ni Duterte sa nagagabintang kikibuloy ngayon. Nagawa niyo na kay Corona yan eh. Patay na si Corona dahil diyan eh. Nung patay na si Corona, nilabas ngayon na walang kasalanan si Corona, too late na. nag Sumama na loob, nagkaroon na ng sakit dahil sa ginawa ninyo, pagtatanggal sa kanya sa Supreme Court. Hindi nyo maulit ang kay Duterte yan. Hindi nyo kaya kay Duterte gawin yung ginawa nyo kay Corona. Thank you very much sa nagpakape. <laughs> kay Gregory, 5,000 won. Uh, bukas, yan, bukas, maga akong maglalakad kasi gabi na ako. Ang sarap kasi maglakad. Naglakad na naman ako kanina eh. Tapos na, sa sobrang sarap na pa po ako ng ano. <laughs> okay. Ikay nasaan? Tulog na yung mga trolls so wala nakapasok na isa no. Alam nyo, ang dami pong kapalpakan natin ngayon. Pero ang pinakamabigat pong hinihintay natin, yan na, pag pumutok yung sa West Philippines si natin. Gatong yung mga dilaw, grabe po to si, anong pangalan nun? Yung, si, yung kabarila ni Noy, -Noy si, ano na nga pangalan? <laughs> yung laging ginigess sa mga ano, ni Esguera, tsaka nitong, ni Pahatin, si Ronald Llamas, grabe mang gatong. No? Yung secret deal daw na ni Duterte tsaka ng China. Yung papaalisin siya daw yung magpapaalis. Hindi lang pa ano eh, kung hindi lang pala demanda yung mga Duterte. Eh, hindi ko ma imagine bakit pa makikipag-deal si Duterte na suplayan. Uh, ano lang natin sagutin lang natin yung ibang ano ah. Uh, tignan yung mga kalokohan nito, mga to akala nyo, akala talaga nila tayo talaga may control ng area na yun. Di ba? Hindi po ba kayo nakakita pa ng Chinese Coast Guard? <laughs> sa dadaanan pa lang papunta ron sa Ayong Yishun. Panay Chinese Coast Guard na, panay Chinese fisherman, panay Chinese ano na ron, di ba? Tapos sasabihin nyo na tayo may control. Atin yun. Yun nga yung patunay na atin yun. Eh. Pero wag nyo naman po sabihin, iba kasi yung claimant tayo pare-pareho. Claimant din yung China. So, tayong dalawa, claimant pareho. Yeah. Kaya nga, <laughs> hindi naman natin binibitawan yung claim natin. Kaya nga, sinusuplayan natin yung barko sa iyong initial. Di ba? Kaya nga nakataas yung bandila ng Pilipinas dun sa Ayungin Shul. Tapos buwan-buwan may problema tayo dahil tuwing magsusupply tayo, hinaharang, binobomba tayo. Ngayon, nung panahon ni Duterte, hindi tayo hinaharang, hindi tayo binobomba. Kasi nga, pinararaan tayo. Di ba magandang deal yun? tapos ngayon palalabasin nyo na pinamigay ni Duterte, bakit naroon yung ayungin? Ay bakit naroon pa yung barko? Ikalawa, bakit pa natin sinusuplayan kung pinamigay na pala natin? Minsan gagamit lang kayo ng logic eh. Bakit daw kayo na kailangan makipag-deal? Eh, naroon ng mga Chinese eh. Ngayon, hindi tayo nakikipag-deal. Ano ginagawa sa atin? bakit daw hindi po pwedeng uh, bakit daw nakikipagdeal na hindi pwede natin reinforce practicalidad yun dahil gusto nating manatili sila doon masupplyan natin o ngayon ba wala tayong deal na tatayuan ba natin ng ano ng uh, ba natin hindi rin naman ikalawa saan galing yung informasyon mo na mayroong kasunduan si Duterte tsaka yung China na palalayasin. Si Duterte yung magpapalayas. Di ba lahat na ng Pangulo, dininay na yan? Sinabi ng China yan eh. Sabi kayo na sabi na hindi totoo yung sinasabi ng China na kanila yan. Pero pag sinabi ng China na may presidente na nangako sa amin na tatanggalin niyang barko dyan, yung BRP Sierra Madre, naniniwala kay sa China. Pag makakasira sa mga Duterte, paniniwalaan nyo China. Pero pag hindi, hindi kayo naniniwala. Consistency dapat. Consistent kayo dapat. Tignan yung ginagawa ni PBBM. Naghanap ng mga kakampi laban sa China. Yung lahat ng kapitbahay natin, wala tayong maging kakampi laban sa China. Kaya yung mga malalayo ang kinakampi. E eh mas, mas practical si Duterte. Kung China ang kalaban ko, makipagkaibigan na lang ako sa China. Wala akong problema ng anim na taon. Yun nga, naganap. blank page bakit di mo alam ah hindi po po pwedeng hindi mag-submit si Duterte ng ano ng uh, uh, salin wala pong lahat po nagsasubmit ng salin sino po nagsabi hindi nagsasubmit si Duterte hindi po nagsasubmit po lahat ng salin <laughs> yan po ay eh, paglabag sa konstitusyon pag ang isang government employee hindi hindi nag-submit na salen. Wala pong wala pong akusasyon na hindi nag-submit si Duterte. Ang gusto po nila ilagay sa dyaryo. <laughs> Magkaiba po yung hindi nag-submit at uh, ilalagay sa dyaryo. No? Okay. Eh, hindi po kalokohan 'yon. Wala po nag-ako sa kay Duterte na hindi siya nag-submit. E eh di pumalag lahat yan. Pwede po siyang impeach doon. Pag hindi siya nag-submit ng salin, impeachable po yun. Dapat na, na, natanggal na siya sa pwesto. Ang simple lang po no, salin lang yun. Huwag po kayo magpapaniwala sa mga tanga. <laughs> Ginagawa kayong tanga ng mga tao. Eh. Yun po ang pa, pa pag minsan po kayo yung kung sa vlogger niyo yan narinig na hindi nagsasubmit si si Digong ng salen ay eh ginagago kayo nung nung vlogger niyo. 'Di ba? Pag ginagago na kayo at nagpapagago kayo eh, Okay naman po na yung vlogger eh ano yun, no? may kakulangan sa ano, tanggap naman natin yun. Hindi naman lahat ng vlogger eh matalino. Pero kung kung mali na nga at pinapaniwala pa kayo sa pagkakamali niya. Okay, basa na po tayo. Pwede po